Tama nagtatas, may mag-claim sa nakading price sa likod, ha? Asa sa mga taga-sumpay? Bumalakpak, hindi mo makikita. Pag tumaas ang kamay. Ayan. Sino ang nanalo? 165! Congratulations, Mr. Willard Alvarado. And Mr. Willard Alvarado. 9, 8, From Zone 5, Mr. Willard 6, 5, 4, Sayang yung 3, 2, 1. Sorry, Mr. Willard Alvarado. Nabigat ako ulit. Ng 10 Sayang. Bumulat ako ulit. Sayang naman, di ba? Sana yung mapulot yung mga nandito talaga kasi nagsasayang kami ng boses. Ang ganda pa naman, Chinese lang. Okay, ang susunod na numero nabulot ay number 3, 8, and 0. 380. Sino kaya siya? mula sa